Mitsubishi. So yan, dyan ka lang pala. Oh, silipin natin. Oh, ano ba meron dito, papi? So tumataas, mababa. I-reveal ba natin, papi, magkano ang presyuhan yan? Wag na, pre. Huwag na. Baka malaman ni madam, no? Oo, baka malaman. Optitron gauge, pang VR4 talaga. Momo steering wheel. Same din kami ng steering wheel ng Evo. Tutuloy natin nakaraang vlog, no? So, i-review naman natin ngayon is itong 8th gen na Mitsubishi Galant. Boss LA. Ayun, papi, kamusta? Babalik, no? Episode 2. Bakit yan ang nagustuhan mong sasakyan? Ever since kasi dati pa naman, ang build ko talaga is Ray-Ban ako nag-umpisa no. 94 model, 7th gen. Yun nga, tawag nila is Ray-Ban or Hito sa iba. Siya yung kamag-anak ng hotdog naman. Medyo rounded kasi ang face. Ito medyo mas aggressive looking kasi medyo edgy. Saka medyo may konting modern naman ang mukha. 90s na car pa rin siya. Medyo modern tignan. Pero nga actually, papi, hindi ko in-expect na 97 pala to. Yes. Kasi ang laki, di ba? So, 90s model pa rin siya. Pasok siya sa Tito car natin. Medyo iba nga lang yung JDM na forma. As we call it nga, facelifted na face. So, from Tito face, Tito look na sedan, nagmumukha siya medyo sporty naman. So, mamaya makikita niyo yung mga features na medyo going Evo na rin yung look. So, nga, may Evo version din kasi kami. Ayun, so kung curious kayo guys sa mukha, ito mukha niyan, oh. Bang! Di ba? Para sa mga hindi ka napanood last video, kalinya na ito, papi, is mga Camry, Accord, di ba? Hero Accord. Very wild, papi, ang itsura, no? Oo, medyo. Pinanindigan ko na yung chin ko na extended. Aftermarket siya. Meron din kasi kami yun nga, kamukha rin sa Evo na hood. So since naka-twin turbo naman ako ng makina, kailangan ko rin kasi yung vents eh. Ayan. Ongoing pa yung hood ko, so pasensya na kung medyo hindi pa siya ganun kakinis. Ano naman eh, project naman niya, Pops, eh, di ba? Never ending, sabi nga nila, di ba? Oo, mahirap mag-ending eh. Mabibenta pag Huwag mo tapusin, di ba? tapusin, pre. Pabago-bago, yung sabi ko nga kanina, pabago-bago ng face. So meron akong isang face yung nasa legroom na isa. Ayun, oh. And then ito yung isang Japan version din. So dalawang Japan bumpers yung meron. Ayun, mayroon din palang si Papi na wagon. Ayan. Para sa hindi nakapanood ng wagon na to. Rare yan, Pops, di ba? Oo, medyo. Medyo rare yan. Medyo lang. Ayun, oh. So ito yung likod, guys, oh. May mga kulang pa kasi, kaya pasensya yun na yung kulay. Medyo Lego pa, pre. Ngayon, ang kulang pa ako nung high wing na spoiler. Okay. Kaya naka-hold pa yung paint job na ito. Yung canards, kaya siya may sobrang gano'n kasi yan yung pang SVR4 na Okay. rear skirt. Yun yung high-end edition niya. Kumbaga, siguro para madaling explain, yun yung Evo version. Kaya as you can see, meron din siya mga flares, meron siyang mga Recaro version na interior. JTM version to. May mga ibang parts na US din na nakalagay. Yung nga, na pag-usapan natin kanina, nagpalit ako ng taillight, which is a US version. Ang aim ko lang naman dito is medyo different look, pero kung JDM talaga, meron din naman akong JDM na taillight niya. So, yun nga, sabi ko sa inyo kanina, minsan nagbabago-bago rin ako ng look para hindi nakakasawa. Siguro kung JDM tambay natin, JDM taillight ay kakabit. Oo. So ngayon, USDM muna. USDM na taillight lang, pero Okay. the rest JDM naman siya. Yan, since nasa likod ka na rin sa Oh, tama. meron akong curtains na OEM Ayun, oh. Mitsubishi. So yan, dyan ka lang pala. Oh, silipin natin. Oh. Ano ba meron dito, papi? So, Ay, mechanical busa. siya. So, tumataas, mababa. I-reveal ba natin, papi, magkano ang presyuhan yan? Wag na, pre. Huwag na. Baka malaman ni madam, no? Oo, baka malaman. Meron ding version ng yung manual na curtains, which is yung meron silver siya, and then may Mitsubishi na backing. Meron din tayo na. Gano'n ba ka-rare yung mga ganyan, papi? Tanong nyo na lang sa mga Lancer boys, alam mo na, mahirap ang natin yan. Kasi same din naman kasi, Lancer Evo na build, same curtain din naman yung ginagamit. Adjustable kasi siya, so pwede rin siya ikabit sa Lancer. Sa interior, papi, ano meron dito? Interior ko, yun, pasensya na, medyo ongoing pa kasi eh. So, same clusters, 1 din tri-gauge ng Evo. Ayun, ito. Oo, ito. Kasi hindi ko pa nalalagay yung face eh. Optitron gauge, pang VR4 talaga. Tapos, Momo steering wheel. Same din kami ng steering wheel ng Evo. Manual transmission. Pasensya na, nilagyan ko ng konting lighting Medyo Tito kasi pre. Kaya ganon. And then yun, original na Recaro seats ng Galant VR4. Same go sa siding, terno siya. Ayun, oh. Pucha, mahal yung mga ganyan, Pops, no? Terno pre, medyo madalang din brother eh. So terno hanggang likod, kumpleto siya. Ayun, oh. Yan.
So yun. Kung familiar kayo sa Cedia, di ba? So medyo kamukha rin niya. Tanong ko lang, may matic transmission ba na 8 gen? Madalas, mas madalas ang automatic. Medyo rare ang manual. Okay, kasi parang ito na yung luxury edition eh, di ba? Yes. Kaya local version, merong Matic may manual. Ang naglabas ng Matic, ng manual lang is yung stock version, yung base model. Madalas yung automatic pero Tiptronic yung tranny, which means meron yung plus minus na option. Kasi guys, kung hindi nyo may tatanong, Papi, pag sinabing luxury edition, parang comfort ang binabayaran doon, di ba? Oo, kasi may mga features siya na yun. Climate Oo. control, maganda yung kasing local version na high-end natin is naka-leather seats eh. Oo. Tapos motorized yung seats, mga ganon. So, ibig sabihin nun, usually talaga naka-automatic kasi driving comfort nga, di ba, Papi? Oo. Tapos may mga extra yan, tulad yan, mga original yung mga tweeter pads, may mga gano'n siya. Tapos yung local version natin na high-end, merong climate control. Ito, nakakatuwa sa Galant, original niyang speakers, lahat yan JBL. Okay. Medyo magaganda rin yung mga speakers ng ano. Papi, punta tayo sa harap kasi medyo wild yung mukha nito eh. Sige pre. Oh, silipin natin. Dito pa lang sa hood, Papi, makikita na, di ba? Oo. Oh. Ano meron sa hood natin, Paps? Parang kakaiba yan ah. Wala, ano lang yan. Prototype ko pa kasi to. So, same siya ng mga sa Evo na hood. Vented. Since medyo mainit yung makina malaki, I need the vent para ano. Ongoing pa, wala pa yung ceiling niya. Tingnan ba natin yung engine? O tara, silipin natin, Papi. Pucha. Parang pang SUV yan ah. Yan, it's a 2.5 V6 na twin turbo, manual transmission. It's an all-wheel drive. Local to, di ba? O JDM Yung talaga body siya? kasi is local. So, ginawa mo siyang JDM parts. Meron tayong import na half car. So, nilipat yung engine, nilipat yung all-wheel drive. Just to give you an idea, yun nga, ang maganda rin sa all-wheel drive kasi nito, other than all-wheel drive pala, meron pa siyang AYC, yung Activio system ng Mitsubishi, which is yung pati yung likuran na gulong. Ah, talaga? May ganun na nung 97? Yes. Same technology siya pag chinek mo yung mga pang GTO. Oh, di ba or yung GTO? 3000 GT, meron siyang Activio control. Activio control? Activio control. So, Papi, tanong ko lang, ito ang makina ng JDM. Yes. Ano pa makina ng local natin? Ang local natin is 6813NA, which is a SOC na variant. Tapos walang non-turbo. Ito is a twin turbo, tapos dock. So, Papi, parang medyo malaki ang makina, no? Oo, malaki yung difference pag naikabit yung Japan na version. Kasi as you can see, medyo punong-puno talaga yung... I know. Kaya kung makikita mo yung radiator ko, tsaka yung intake, yung exhaust manifold ko, halos dikit na. Oo nga, eh, no? So, pagka nalaglag yung screwdriver mo, pre, sa wrench mo, kaya mo na siya dyan, pre, hindi mo na makukuha yan. Merong ibang nagkakabit ng 4G63 na turbo, which is mga galing Evo, rin. Siguro, for the sake na mas marami kasing aftermarket parts si 63T. Basically, it's the universal engine ng Mitsubishi. Pwede rin siya ikabit. Pero yun lang, sa amin kasi sa Galant, pansin namin nga dahil mabigat kasi si body niya. Design yung makina kasi ito nasa mas torque siya eh. Yung body, yung bigat ng body, medyo mas kaya niya. Pagka napansin namin yung mga nag-63T na Evo engine na kinakabit sa Shark, hindi nga lang ganun kabilis yung launch kasi nga medyo mabigat yung... Papi, kamusta naman ang driving experience ng ganitong sasakyan? enjoy pre. Ibang-iba yung difference niya sa local variant. Kasi iba yung sigla nung may launch eh. Eh, kamusta ang gas, Papi? Kasi parang yun ata ang ina-array ng mga ano, di ba? Honestly kasi pre, pag nag-build ka naman kasi talaga, kahit sabihin mong anong brand pa yan eh. Basta naghanap ka ng power sa engine, diba? Siyempre, Sabagay. katapat lagi nun eh. Hindi ka pwede magsabing malakas yung kotse mo na matipid. Since dock naman siya, saka turbo naman, somehow naman na-maximize niya yung sunog ng engine niya. So, siguro, safe to say around 5-6 city driving per liter. Pero nakangiti ka naman, no, habang nagda-drive. Yun na ba importante rin? Oo, sabagay. Tsaka minsan, kahit nakalapag naman sa garahe mo yung kotse mo, nakikita mo, masaya ka na eh. Oo, di ba? Lalo pa pag napipicture sa mga ganitong vlog. pre. Katawa, di ba? Diba? Saka na, sa tambay naman natin, nililingon-lingon auto natin. Oo. Masaya na tayo ron. Yun yung parang, yun yung kapalit eh, di ba? Na hindi nababayaran. Ayun. Yun nga, diba, pagka nag-park ka, hindi mo maiwan-iwanan, titignan mo muna. Oo. Diba? Yung importante, na-enjoy mo lang yung build mo, pre, kung isipin yung gastos dyan. Pwede ba marinig ang sipol nito? Sure, pare. Pakinggan natin. Wala pa tayong sipon, wala pa akong blow of bulb, pero... You stuck! Oh, pakinggan natin. Damn! Wala nang painit yun, Paps, ha?
Actually, pag dito yung cluster gauge, oh. Yep, yan yung cluster gauge na. Optitron gauge na siya. Optitron ang tawag. Yun yung Optitron. Yan yung gauge ng para sa engine na. Which is, yun nga, Japan version na rin siya. Yung mga pamilyar doon sa Max, is an Evo 10 NK na 18s Evo spec. Since Evo galing nga, 18 by 8.5, offset 38. Same goes sa Brembo brakes na kinabit natin. With Evo na rin. So it's a 4-pot na Brembo. 2-pot tong likod. So nagkabit ako ng 10 na coilovers. Gusto ko pa sana siyang E0 gap eh. Problema ko lang is, yun nga, medyo mababa yung body kit ko. Kalimutan ko yung tanong, ano pala body kits na ito ulit? Ito yung body kit niya, ito yung stock naman yung body kit niya. Yung fender flares original yan, which is a VR4 flares. Same goes sa bumper, saka sa bumper sa harap and likod. Now, meron kasi kami sa VR4 na tinatawag na yung Vogue Chin, which is yun yung chin na nasa harapan. And then, tinerno ko siya ng SVR4, yun yung pinaka pataas daming version sa Galant na Shark. SVR4 na side skirt at saka rear valance. Ano yung mga body kits ng ganitong sasakyan? Local kasi, ang local natin is super saloon, base model yun. And then meron yung VR, which is yung V6 natin. And then pinakamataas natin is yung GTA version. And now sa Japan version, merong yung Viento, saka Aspire, which is yung ganitong bumper. Ayun. Tapos meron yung VR4, yun yung facelifted namin. Tapos hinaluan ko siya ng SVR4, which is yung nga, layman's term, yun yung Evo version ng Galant. Tinernohan ko na rin ng hood na vented at saka ganadors, side mirror. So yung mga Lancer natin na Evo, familiar dyan. Ano yun, aftermarket kasi. So naglabas siya ng pang Honda, naglabas din siya ng pang Mitsubishi. Bakit ba tahimik ang club nyo, Papi? Actually ngayon dumadami kami. 4 or 5 years ago, konti lang yung nakaganitong makina eh. Kasi nga takot ko sa makina. And then lately, nagpipig sa mga tropa ko na mga client ko rin. Ang dami nag-build ng all-wheel drive ngayon ito. So legit na VR4 na talaga. So sa ngayon, sa grupo namin marami na naka-VR4 din. Baka may gusto ko batiin. Shoutout. Shoutout sa Team Galant Philippines. Ayun, admin tayo ron. So basta mga tropa. Mga tropa natin sa CRV Club. The rest, yung mga tropa natin sa The Mob. Yung mga media partners din natin na iba, mga tropa natin. O Papi, salamat sa pagpapakita sa amin ng ano. Sa pag-feature. Hopefully, ito naman next time. Oo, tama. Itong wagon natin. Medyo matagal kasi maraming kailangan to eh. Pero yun, hopefully, maayos din natin sa next tambay ng mga darating. Mga ilang months yan, Papi, bago natin mabuo. Medyo matagal, masakit-sakit sa bulsa to. Ito kasi every medyo binuhos natin dito sa isa yung mga pyesa. Saka kasi more on papatakbuhin ko lang muna and then tingnan natin kung ano pwede natin i-load ng mga rare parts. O, papakita ko ulit sa inyo yung wagon, guys. O, ayun, pang, diba? Japan version niya. Oh. Papi, salamat ulit ah. Salamat, brother. Ayun. Oh, and sana na-enjoy yung video, guys. Kita tayo sa susunod video. Peace out.